sense in Noah. So you take the carrot in Happy there. Mother's Day, people. Oh, sorry. You're alright, guys. Happy Mother's Day. Alam ko late nyo ito mapapanood. So, i-greet ko kayo ng belated Happy Mother's Day. But today is Mother's Day. Nandito si Sophie. Say hi, Sophie. Bert. Anya, you can give me your card. Naligo ako. Anong oras na? Hapon na, guys. Naglaba kasi ako ng mga bedsheets. Tapos, linis. And ngayon, schedule nila ng gupit today. So, dito si Kylie and Sophie. Si Kuya doon sa labas, tsaka si Kobe. Mayroon siyang ibibigay sa akin for Mother's Day. Thank you. Thank you. Ang cute, oh, heart. Happy Mother's Day. From Holly, Happy Mother's Day. I hope you have a great Mother's Day. Love you, Mom. Thank you, Baba. And there's a back. Yeah. Love you, M. Thank you. 2:40 na, guys. Ayan, nakaligo na ako kasi tapos ko lang talaga mag-catch up dito sa bahay kasi lagi kami umaalis. Kahapon si Holly, after ng footy, kasi may footy yung mga bata every Saturday naman. May game silang every Saturday, may game sila yung boys. Tapos after ng footy nila, hindi ako nag-vlog. Pumunta kayo ni Holly sa town kasi merong rehearsal yung dance ni Holly. So, pumunta kami doon. Nandun din si Sophie kasi nag-rehearse din sila para ready na sila for competition. So, yun. And, magluluto lang ako ng pansit. Magpapansit kami for Mother's Day. Then, si Jan nandun sa shed kasi dadalhin na yung caravan dito sa harapan, dito sa bahay. Kasi sa Saturday, alis kami for sapsasa ni Kuya sa Adelaide. Yun yung, kung naalala nyo, si Kuya nag-try out, diba? And then, nakapasok si Kuya sa try out. So, hindi sa Saturday ang comp ni Kuya, pero magstay na kami doon. But before that, may, yung mga bata, may footy pa sila bago kayo pumunta ng Adelaide. So, yan yung aming ganap. And, yeah, magluto muna ako. Na, guys? 3:45 na. 2:45. Ayan, si Kuya. Tapos na rin siyang gupitan. Look at Mia. Mahiyain to si Kuya. Hi, babe. Good job. Oy, yeah. Ayun na. Tapos nang gupitan lahat. Si Holly, hindi siya nagpa-trim ngayon. Si Kobe, ginupitan din siya. Pero may malit si Kobe. Andun sila. Ayan yung mga sinampay. Ayan sila, oh. Say hi, Kobe! Good day. Ayan sila. Ayan si Sophie and Holly. Pupunta sila sa shed ako. Hindi ako makakasama kasi magluluto nga ako ng pansit namin. Di ba sabi ko sa inyo pupunta sila sa caravan, sa shed. Hindi na natuloy kasi nandito na yung boys, si Jan tsaka si Joe, and nandito na yung caravan natin, guys. Hindi pa rin ako nakapagluto. Kasi maaga pa naman. Mga 4 or 5 ako magluluto. So, yan na yung caravan. Ay, thank you. Can I order 2 hot dogs with cheese and sauce? Hi, Ben. And what's your bag of chips? What are they again? Hi, Joey. Find out what's on the phone. Huh? Find out what's on the phone if the kids want anything. Merienda muna sila. Nag-order kami ng chips tsaka DP dog para sa mga bata. I didn't even want one. Maya-maya magluluto na ako. Mag-snacks muna sila. Merienda. What's wrong, Zach? Yara? We get this bingo when we're playing cricket. Can we play cricket after this? Yeah. Thank you. My name is Juan. 4 o'clock na, guys. Magluluto na ako. And in-invite ko na lang sila Kylie na dito mag-dinner kasi wala naman silang ganap. Nandun yung mga bata naglalaro ng cricket. Pero si Joe tsaka si Kylie umuwi kasi meron silang gagawin sa bahay. And si Kylie magluluto rin daw siya ng chocolate pudding. So, magdi-dessert tayo. Yung dessert na dadalhin ni Kylie. And, yeah. So, magluto na ako. Wala to sa plano na dito sila magdi-dinner. Pero sabi ko, dito na lang kasi wala namang ganap. And kami wala rin ganap. Si John busy sa caravan. Inaasikaso niya na yung caravan. So, yeah. Magluto na ako, guys. So, ayan yung ating spring roll. Malilobat na naman tong aking camera. Ayan. Ang ilalagay ko pala sa aking pansit
yung gagawin ko ay pansit bihon. So, bumili ako ng chicken. Hindi ako nag-vlog kahapon, guys. Ayan, nag-grocery ako. Ayan yung aking binili. Isa sa mga binili namin. Tapos, yung mga babaw ng mga bata sa Monday. Bukas. Pasok ko na bukas. Oo. So, yeah. Okay. Luto na tayo, guys. Kanina pa sabing luto na tayo. Magluto na nga talaga ako. Pinakita ko lang sa inyo kung anong ilalagay ko sa aking pansit. May sasampay pa pala ako. And, ayan. Andun sila. Lalabas sila. Gamit ni Kobe yung bike ni Zachary. So, nahimay ko na yung chicken. And, nakat ko na rin yung ating sibuyas. And, yung mga vegetables para sa ating pansit. Yung garlic, meron na tayong garlic na nasa olive oil. Ayan yung garlic natin. Kung maalala nyo, bumili ako sa Korean. Ayan, hindi ko na siya nagawa ng chili garlic kasi wala akong mahanap ng chili na fresh. And, nagpipito na ako ng spring rolls. Dito na si Sak. Galing sila sa sa school. Sa school nila. Where is he? He's that? Okay. Galing sila sa school nila. Doon sa oval. Nag-kick sila ng puti. Tapos si Kobe. What happened to Kobe? Went home. No, he went to do the kangaroos. The kangaroos, oo. Tapos si Jan, tinulungan din sila Joe na ilagay sa truck yung mga kangaroos. Kasi may mag-pick up ng kangaroos nila Joe. And, Sak, could you do me a favor, please? Hang the clothes. Okay? Because it's Mother's Day. It's because it's Mother's Day. Kasi hindi ko pa nasampay yung aking, mga nilabhan. Pangatlong load yun. Niluluto ko na yung vegetables sa olive oil. Inuna ko yung vegetables. At yung spring rolls natin, meron na tayong nalutong spring rolls. Ayan. Ayan si Sophie and ayan si Sak. Nagsasampay na siya. Kumakain siya ng spring rolls. Oh. That's good. You like it? They're better than the box ones. Yung mga nabibili raw. Mas The better ones pa. you get from the supermarket. It's better that one? Thank you. Isa kayo, hindi pa siya tapos magsampay. Pinapakulang ko pala yung buto ng chicken. Gusto ko sana itong ilagay dyan sa pansit. Pero si Jan kasi ayaw niya ng may buto. So, pakulang ko lang talaga siya. Kunin ko lang yung lasa niya. Then, tatanggalin. Ayan, luto na yung ating pansit. Ngayon ay, ipe-prepare ko na yung table. Wala pa sila dito. Maya-maya pa siguro. Pero ayan, luto na yung ating pansit tsaka spring rolls. And yung mga bata, ayan, sa labas. Ang ganda ng sunset. Kita nyo yung kulay ng sky? Nag-orange-orange siya, guys. Oh. Diba? Oh, Sak! You alright? Oh my God! Prepare ko na yung table, guys. And eto yung sulat ni Holly. Kasi birthday ni Sophie nung nakaraan. And yung binigay na lang natin ay pera. Yes, you're lucky. Yeah. You broke the dustpan though. Si Holly naglagay. It's always broken. I broke it like a couple weeks ago. That's Ayan. mine. Is that yours? Oh, I thought that's No, I'm Sophie. not giving it to Sophie. I got 50 in there. Pardon? Is that Sophie, right? This is my money, though. Yeah. You're giving it to Sophie. Yeah, and then I got my 50 back. Can we just swap 50? No, it's I want my alright. 50 back. Zach, Whatever. Zach, let's go. Just put it there. Sophie, take this, please. Thank you. You're welcome. Kanina pa sila kain ng spring rolls. Nalagyan ko na ng plato dun sa ating table. So if it fits on that. Wala pa sila. Magsi 6 o'clock na. Si Kuya nag-ride ng bike. We need wet. Is TJ riding the bike? So, ayan yung spring rolls natin. Pero wag ko muna itong ilagay sa table kasi baka lobat tayo, guys. Low back. Gusto ko sana ito ilagay sa table kaso feeling ko wag na lang. Dito na lang sa ibabaw ng air fryer kasi baka walang matira mamaya. Kasi gusto kong kumain sila ng pansit mamaya. Baka mabusog na sila sa spring rolls. Yes? Wow. So, hinihintay na lang namin sila John and Kyle and Joe. I can do it for you. Ready? Okay. No. No, you can't. Only I Holly. can do it, I reckon. You think so? No, only Holly. You're so close. Zach, you can do it. Kuya can't. That one? Go, yeah.
No. Meron ko ditong meron akong masahista dito, guys. So, andito na pala si Jan. Maliligo na siya. And then, maya-maya, nandito na rin sila. Kylie, naligo lang din sila. Ay, ang sarap-sarap. Yeah. Syrup? Masarap means really... Oh, I thought you said syrup. That means good. It's good. Yeah, it's good. Masarap. Very nice. Pinamasaya niya ako kasi gusto niyang tingnan yung TikTok niya. Kasi yung iPad nila, 2 weeks ko nang hindi pinapagamit sa kanila. 2 weeks na. Simula nung nag-Adelaide kami, nagbakasyon sa Adelaide. I think I'm stuffing up your head. No, it's alright. Hindi ko na binalik sa kanila. Tinago ko muna. Tapos ngayon, gusto niyang tingnan yung kanyang TikTok sa phone ko. Kaya minamasahin niya ako. Oh, this is so good, Zaki boy. I'll just do this every day. Only on your special days. Oh, sometimes you do this. Yeah. When I asked you. Please, Chona. Please, Chona. I want to see Zach's followers. Kasi Ed, gusto niya rin makita yung followers ni Zach. I don't believe that he has 200 followers. Not 200, 2,000. Can I see? Ayaw maniwala. Ayaw maniwala. Guys, follow nyo si Zach. Kahit hindi nagtitiktok si Zach, follow nyo pa rin si Zach. I have to see this. Okay. Wait, come here. Hey, I'll search it up. Okay, find it. Zach. There, Zach. Can you move for a minute, Holly? There. How much did you do? 2,784. Not much. Tingnan nyo yung upload. I haven't seen him. You believe now? Do you believe now to Zachary? I want to see. Ayaw maniwala kanina. Hoy, paano na yung massage ko? Show me. What? Oh my god! You're so popular! Okay, wala pa sila. So, hintayin lang natin yung pansit natin. Eh, nakahugas na rin ako. Wait, hang on. Can I say something to the followers? Go follow him now. Follow who? Zach. Zach. Oh, follow nyo raw si Zach, sabi ni Sophie. Zachary. That's good. Sarap. Oh, di ba? Sarap. Sarap. Why do you want to eat your body when you say sarap? Sarap. It means good. It means good. No, I want to say sarap. Sarap. Di ba? Parang kinukutuan ni Zach. Hey, let's go now, Sophie. Thank you, Zaki. Zach, you want hey mom, can I show TJ's too? Who's TJ? Peter TJ's. Zach, can you want to play piggy in the middle with us? Hintayin na lang natin sila. And si Kylie, bibili yun ng ice cream. Kasi yung ice cream namin kunti na lang. Para dun sa chocolate pudding. Sarap ng chocolate pudding niya. Yung mga ibang bata dito sila kakain. And prepare ko na rin yung bowls para sa dessert mamaya. Sinihintay na lang natin sila para makakain na tayo. Si Kuya nakaligo na. Nandun siya sa aking phone. Tinitingnan niya rin yung followers niya. Follow niyo rin si Kuya. Hindi naman sila nag-upload. Pero gusto nila may followers din sila. Thank you. Andito na sila. Ayan, chocolate pudding. Ooh. Did you cook it from here? You cook it from here? I cooked it in that. Ah. Yeah. Sobrang init. Alright. So, ayan na guys. Okay, let's eat. Big one. Can I have it? I'll have it. I'll have it. Here. I tried some. That's a big one. Si Holly nakaligo na. Lahat na sila nakaligo. Ayan. Si Kylie may kausap lang sa phone. You need a... If you ever come to Chona's house, try this. Oh, thank you. You like it? She doesn't. She's just signing out. Why is so annoying? Baba, come on, let's eat. Yeah, listen to mother. Right there. Gusto ni Holly yung katabi si Sophie. Dito ka, Zach! Doon na siya. I forgot to put the water in, nearly burnt my whole entire hair salon down. I nearly burnt Charlie's family last night. Kumakain sila ng pansit with rice.
Yeah, that'd be. Tapos na si Kobe, ang dami rin niya nakain. Okay. Tapos na kumain ay nakapaghugas na ako guys. And tinulungan ni Kylie mag-dry ng ating mga plato. Ngayon magdi-dessert na tayo. Andun sila naglalaro ng golf. So yan, yung ating dessert. Thank you Kylie. Oh, yummy. Yes. Oh, oops. Because he listens to shit on TikTok. Kuha tayo ng ano na yung sabaw, Oh, you're only two. absorb na sa cake. Ayan. Here you go. I love this movie. You're welcome. Okay. Joe? Joe, this is for Joe. Oh, you want a bit more than that? Okay. You want more for Joe? Trying to put karaoke There you go. Keep going. Yeah! Can you watch the karaoke? Cream? Yeah. Okay. You want cream, Joe? Cream? Yeah. No, cream, no. Tapos na sila. Ito yung aking guys, o diba? Diet. Yes, of course. So, dessert si Jan. Yan, si Kuya hindi kumain. Si Sak, ewan ko anong pinapanood niya. That's mine. Tapos na kayo kumain ng dessert. Ito ang mga pinagagawa nila. Si Joe yan. Nag-headstand si Joe. Because I think I do.